setting up my camera, and then someone is come and sit on my chair. So Ray, do you know that I'm going to do some video? Huh? Why? That's my seat. Hello? Excuse me. And he wanted to play this, my gimbal. Busybody. Oh! Then now is fighting. Fighting time? Oh! Wow! Kiss! Kiss! Ray, no. You know it's not. Oi! Stop it! Stop! Stop! Oi! You're angry? Okay. Hi guys! Welcome back to my channel. Kumusta po kayo? Okay, for today's video is mag-unbox po tayo. Dahil na-receive ko itong box na to almost magti 3 weeks na siya, and then hindi ko pa siya binubuksan dahil sabi ko nga i-share ko sa inyo yung binigay sa akin, sponsor sa akin ito. And then pagkatapos natin i-unbox to, and then gagawin ko din yung yung i-convert natin yung pouch into a handbag. So ipapakita ko sa inyo kung paano yun gagawin. By the way, yan, bubuksan na po natin ito. And then dahil wala na po akong hinihingal ako. Wala na po akong maisip na content. Dahil sa sitwasyon po namin dito sa KL, hindi pa rin po kami makalabas. Ayan. And then nakaka-stress na din po yung yung gumawa ng content. Dahil nasa loob ng bahay lang. So, buti na lang na meron pa to. Buti na lang hindi ko pa siya nabubuksan. Ayan, fragile. Ewan ko kung ano to. Hindi ko po talaga wala po akong idea kung ano yung binigay nila sa akin. Bubuksan lang po natin siya. Grabe naman to. Ano kaya to? By the way, kay Numoval Fashion po siya. Matagal na po siyang palaging nagpapadala ng item sa akin. So, share ko po kung ano yung binigay ulit. And then, kung interesado po kayo sa link, ilalagay ko po sa description box below. Ayan. Wow! Siya. Kadami naman. And then, may box pa. Grabe. Ayan. Ooh! Yan siya. So, kayong unang makakita, ayun. Oh, wow! Wow ko ng wow. Hindi ko pa alam kung ano yung nasa loob. Buksan natin siya. Nakarak pa ng bubbles. Nasira na yung box. Okay. And then, card by strap, your card. Bakit ang bango? Oh, it's a bag. It's a handbag. Ay, ang cute. Oh, ano ba to? Anong tawag na ba dito? Dior Addict? Ano ba siya? Open? Wow! So pretty. Ayan, ganda niya. Ganyan po siya. It's a handbag. Ayan, may may handle. Ganda naman niya. Ganda ng zip, may CD. Christian Dior. Ayan, tignan natin yung Actually, meron pa. Saan yung isa? Ayun, ito pala.
late na ano dumating ito. Kasi nakalimutan daw ilagay. Oh, is another strap. Made in Italy. Wow, ang ganda. Kaso parang ang bigat naman ito. Tignan natin yung ano. Yung strap niya is subukan natin lagay. Paano ba ito nilagay? Ay, hindi pala. No. Wala pa akong ka-idea dito sa bag ko. Ayun. Ganun pala siya. Oh, ang ganda niya. Oh. Snow, excuse me, Snow. Ang ganda niya. Is a handbag. Ano ba yun? Sana pa ito? Ayun. Ganda niya, guys. Thank you, New Mobile Fashion, for this one. Ngayon po, itabi muna natin siya dahil tapos na po tayong nag-unbox. So, next is gagawin na po natin yung ano, yung pouch. Ano natin siya. Ito, bumili lang ako nito ng insert. Then, lalagay natin dun sa loob ng pouch. And then, bumili din ako nito. May pa-free pa siyang ano, pin. Yan. 2 ring po yung binili ko. Round O-ring. O-ring, pangalan nito. And then, some chain. Hindi ko lang alam kung magkakasya to dahil ano, parang short. Too short po ito. 40 cm ba? Oo. Sana nilakihan ko na lang yung order ko. Meron po ako nito LV toiletry pouch na hindi ko pa po siya ginagamit. I never used this before. Kahit minsan dahil pouch. So, ayan. Wala po siyang ano ha. Walang ano. And then, ang gagawin natin, para may convert natin na handbag, lalagay natin yun. Insert sa loob. So, yan. Tama. Kasyang-kasya. And then, I choose neutral color for this one. Sa insert ko. Para masyadong hindi siya halata. Dahil tingnan nyo po yung ano ng sa loob, it's almost the same yung kulay. Yan. Ganyan po siya. And then, yung ring, lalagay po natin siya. Paano na naman ba umuog ko pinito? Yan. Yung ring, lalagay natin dun sa hall. Papakita ko muna sa inyo. Ang hirap naman ito. Ano ba yan? Ayan. Lalagay ko muna itong ring doon sa hall. Actually, mas maganda po pag kapag ang binili ko is yung two side dito may ring na siya sa side. Kaso wala po akong mahanap. And then nung may nakita po ako is sobrang mahal. So dito na lang ako, lalagyan ko na lang siya ng ring. Kaso nahihirapan yata tayo maglagay dun sa ring. Ano ba yan? Ayun. So yan. And the other one, hindi ko po itong ginagamit tong pouch na to dahil wala ngang handle. And then, nakatago po siya na ilang years na dyan. So, bago ko lang po siya na-discover na pwede palang gawin yung pouch ng handbag. So, yan. So, nakita nyo po yun ha? Girls! Kapag may pouch kayo, pwede nyong gawin yun. So now, ilalagay po natin ito doon mismo sa ring, natural. Ayan. So one is here. And then this one is lulusot po natin siya dito para at least maizizip po natin siya ng maayos kapag ayan. Ganun ba yun? Yan. So, yan. Pwede na siya. Pwede na siyang may kaso, maliit po yung yung nabili kong chain. Kailangan kapag parang pang lang siya, pang top handle lang tuloy. Yun nangyari. So, yun. Pero okay na siya. At least, magagamit na siya. Yan. Pwede pong gawin ganito. Yan. Actually, may pa po ako. May mga chain ako doon. Kaso, hindi ko alam kung okay siya. Yan. It's too short. Yan. So, pwede pa rin siya gamitin. Kaso, yung chain na nabili ko is masyadong maliit, guys. Siguro
mga 60. Kasi 40 to, 40 cm. Ayan. Pero okay na din. Pwede din siyang lagyan ng ibang chain. Kung may chain kayo. So, ayan po guys. Yung tutorial natin. Sana nag-enjoy kayo sa short video na ito. And then, sana may natutunan din kayo dito sa ginawa ko. Ano ba yan? So, ayan guys. Kinuha ko yung strap nung isang handbag ko na na Fendi. And then try ko dito transpose. So ito mas okay siya kasi naging maganda na siyang dalhin dahil pwede na siya sa shoulder bag. So ayan na, pwede na siya. And then pwede nang rumampa. Saan pa kaya tayo rarampa? Hindi po pwedeng lumabas. So, ayan. So, maganda na siya. And then, pag ano lang naman to pang, ano ba ilalagay natin yan? Pang car keys, small wallet. Ayan, nilagyan ko nga siya ng ng mga maliliit. Ito, palagi yung dalang wallet. As in, maliit lang siya. Pero, may card, may pera na dyan. And then, I usually carry some wet wipes, yung mga alcohol, sanitizer, ayan, lip balm, ano pa ba yung cellphone. Ayun lang po yung yung mga dinadala ko pag lumalabas ako. So, ayan, maganda na siya. Okay na. 100 cm ito, yung haba ng ng chain na ito. So, ay ginawa ko siyang double para maging handbag. Ayan, maganda na siya. Susuotin ko na yan kapag pwede nang lumabas. So, yan guys, maganda na siya. So, ito po yung sa akin, yung ginawa natin ng handle. And, ito naman yung binigay. Yan. So, full shoulder bag. But this one, you can do as a sling bag. See? Yan. So, sling bag na siya. And then, actually, mayroon pang, may to kanina, di ba? May leather na na strap. So, may leather strap din siya. Papalitan din. So, ayan. Pwede na tayong rarampa. Dalawang bag yung dadalhin natin. So, okay guys, that's the end of the video and I hope may natutunan kayo sa ginawa ko. And then, thank you for watching and please don't forget to like, share, and subscribe. And I will see you on my next one. Take care, stay safe, bye!